Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning! Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner! Medyo nakikita ko na ang dahilan, partner, kung bakit malaki talaga yung bibig mo. Oo. Kasi ilang years mo nang bukang-buka yan sa magandang. Yes, ganun talaga. Oo, kasi nung pumasok ka sa Love Radio, medyo makipot pa yan ng konti nung gamit na, di ba ganun naman, pag gamit na gamit ang isang bagay o parte ng katawan, lumalaki. Lumuluwag. Kaya tingnan mo yung maluwag na. Lagi mong ginagamit. Oo, di ba? Damit mo, di ba? Halimbawa, damit mo. Sa una, masikip pa yan. Fitted pa nga yun. Binili mo, pero wag ka. Di ba? Lumipas ang ilang buwan. Lumipas ang ilang taon. Di ba ngayon, ang laki-laki na niya. Yung neckline, nasa dibdib na. Di ba? Yung laylaya, nasa may legs na. Ganun talaga, lumuluwag ang lahat pag ginagamit. Tama. So, yung bibig ni partner, gamit kasi. So, alam mo na, gets mo na, di ba? Oo. Nakakaloka talaga. Oh. Napaisip tuloy yung mga mister nila sa asawa nila. Kaya pala. Kaya pala. Well, at least ibig sabihin nun, nagagamit. 'Di ba? Oo, mas masaklap parte kung hindi nagagamit. Ano ba pinag-uusapan natin? Damit, no? Damit. Kaya gamitin po yung mga damit kahit nasa bahay lang tayo, 'di ba? Gamitin niyo pa rin yung mga damit niyo para napapakinabangan kaysa maluma na lang yan ng ganyan sa loob ng aparador ninyo. Ay, nakakalurkay. So anyways, good morning po sa inyong lahat. Naway yung mga gamit na hindi nyo po nagagamit, start nyo na po ulit gamitin. Alam mo, meron nga ako nakausap recently. Ang dami ko mga nakakausap, ano? May nakausap ako, ano kaya siya? lumuluwag yan. Dati sa microphone lang ang kasyan, ngayon 5 na. Itong nakausap ko, parang ano siya, mataas ang posisyon niya sa isang bangko. So ayun na nga, partner, nag-joke ako. So sabi ko, baka naman, pautang dyan, ganyan. Tapos, sineryoso niya yung sagot, partner. So seryoso sagot niya. Siguro kasi madami naglo-loan, tapos hindi naman sure kung paano makakabayad. So pinoproblema siguro ng mga bangko yon, yung mga ganun. Kaya nga, alam mo, meron ako mga friends, partner, na nag-try na mag-loan sa bangko para sa car, pero hindi sila na-approve kasi very very strict na ngayon. Hindi katulad ng for a while, 'di ba, partner, na maliit lang yung deposit na kailangan, tapos go, nagpapa-loan agad-agad. Siguro ngayon because of the pandemic na talagang hindi sure o hindi nakabayad. Correct. At maraming hindi sure, there's no assurance of kita So kaya very strict sila of dun sa pag-approve ng mga loans and all. So anyways, ang sinabi niya, advice na ganito. Sabi niya, alam niyo po, sa halip na mag-loan kayo na hindi naman kayo sure kung meron talaga kayong makukuhang pambayad, sa halip na mag-loan kayo, ang gawin po ninyo ay tumingin po kayo sa loob ng bahay po ninyo. Alin po yung mga bagay dyan sa loob ng bahay ninyo na pwede po ninyong pagkakitaan o pwede ninyong ibenta. Sa halip na na parang ang automatic is kapag ka nangailangan ng pera, kung hindi hihingi sa iba, mangungutang, 'di ba? So, sa halip na mangutang na hindi ka naman sure kung merong pambayad, tsaka paproblemahin mo yan sa utak mo, alam mong may utang ka 'di ba? Unless katulad ka ng isa kong kakilala na humiram ng pera, ang kapal na mukha, 'di ba? Hindi nagbabayad. Oo. 'Di ba? Naglaho na lang na parang bula, 'di ba? Oo, true lalo. Unless hindi ka nakilala. Nako. Correct, 'di ba? Inuna ka pang in-unfriend sa Facebook, 'di ba? Unless ikaw 'yan. Unless ikaw 'yan, 'di ba? Huwag ka masyado maapektuhan. Pero 'di ba kasi ganun nga yun parang mangungutang ka tapos
paproblemahin mo. At the back of your mind, nakakuha ka nga ng pera na parang temporary solution for now, pero at the back of your mind, alam mo na kailangan mong bayaran, tas with interest pa. So, tama nga naman. At sabi ko, i-share ko yan. Marami ang pwedeng makita sa loob ng bahay na mga pwede Agree. mong pagkakitaan at hindi kailangan ng pangmalakasan agad ng mga ibebenta. Pwede mga maliliit na bagay. Alam mo, parte yung carousel ba yun? Meron ako mga kilala na yung mga items nila na kunyari nasuot nila ng 1 or 2 beses, kahit nga 5 beses na eh. Tapos medyo luma, pero pwede na nilang i-let go kasi na-enjoy na nila, tapos kailangan nila ng extra pera. Ang ginagawa nila, pinopost lang nila. Tapos isipin mo yun, mabibenta kunyari, nabili niya ng 1.8. Mabibenta niya pa let's say ng 800. So, nakuha na niya na ng ilang beses ng picture na yon, yung sapatos na yon, na-enjoy niya na pati ang paggamit, 'di ba? Kahit pa paano kumita pa siya kasi may 800. Tama. Tapos nagkaroon pa siya ng pagkakaabalahan kasi asikaso niya yung meet up, asikaso niya yun. 'Di ba? Yung bang mga ganon. Yes, delivery, kung ano man. Deliveries, Tama. correct. Yes. Yung mga ganyan. So may pagkakaabalahan. So yung isang pwede ding gawin po natin. Kasi hindi na daw new normal ang tawag. Now normal na daw ang tawag, 'di ba? Na naman natin recently yan. So hindi pwedeng hintayin natin na bumalik sa normal ang mga bagay. Ito na po 'yon. Ito na po 'yon dahil ito nga partner, meron ako mga kaibigan mga doktor nag-send ng parang article na sa ibang bansa sa Europe, merong variant doon na hindi na detect ng RT-PCR. Kahit yung gold standards na RT-PCR, gold standards meaning yun, ito na yung talagang pinakamahal at talagang alam mong nakaka-detect 99.9%, parang pregnancy test, ganun. Pero may variant daw ng COVID na hindi na detect ng RT-PCR. May ganun. Natidetect lang siya ng CPR. Oo, mouth-to-mouth at CPR. Correct. 'Di ba? So hindi siya na-detect ng mga kung anik-anik, 'di ba? So ibig sabihin, kung may ganong klaseng variant ng COVID, ibig sabihin medyo matagal pa talaga ite. So ang punto Totoo ko, kung naghihintay ka na bumalik tayo sa normal, baka matagalan yung paghihintay mo. Ito na yung normal ngayon. Yes, this is the now. So, kaya tawag correct, natin this now is the now normal. Yes. So dahil dito na yung now normal, siguraduhin mo nagagawa ka talaga ng mga ways para kumita pa. Ganun. Actually, yung pag-disapprove sa'yo sa application mo ng car loan or kung anumang klase ng loan yan sa bangko, don't feel bad kasi para sa'yo din yun. Kumbaga nakita na kasi ng bangko, di ba, na predict na nila, na forecast na nila, na profile ka na nila, na since hindi ka incapable ka of paying your monthly amortization, so i-reject ka talaga nila. Actually, magpabor sa'yo yun eh. 'Di ba? Kagaya ng binanggit mo, partner, the moment na i-approve yung loan mo, di ba't ikaw din ang mamong problema? 'Di ba? Saan ka kukuha ng pambayad? Kasi alam na nga nung bangko na hindi ka capable na magbayad. So araw-araw mo siyang iisipin, hindi ka makakatulog ng maayos. Yung kotse ngayon, halimbawa, yun yung niloan mo, hindi naman siya nagagamit araw-araw. Kasi nga kadalasan sa atin, 'di ba, nagtatrabaho na lamang muna sa loob ng bahay. So naluluma yung kotse mo na hindi mo napapakinabangan pero binabayaran mo buwan-buwan. At matinding isipin yun ha. Yun nga, magbayad ka ng bill sa cellphone mo, bill sa sa kuryente mo, na problema ka na, kotse pa, malamang mas malaki yung amount na yun every month. So naintindihan ng bangko na okay, wag na natin siyang pahiramin, i-reject natin yung disapprove natin yung kanyang application. Actually, kasi tulong na natin sa kanya yun. Yes, Pabor pa sa kanya yun. Tulong ito sa applicant. Oo. At totoo yan. At tama din yung sinabi, magandang tip yung sinabi nung nakausap mo, partner. Tama, tumingin ka lang sa loob ng bahay. Bibigyan din lang namin to, tumingin ka lang sa loob ng bahay. May kakilala akong ganyan, sinabihan niya yung asawa niya, magandang tip to, wifey. Oo, magbebenta tayo ng mga bagay na hindi na natin kailangan. Oo, mga bagay na hindi na natin kailangan. So, binenta niya yung asawa niya. Wow, may bumili ba? Maluwag na yun. Maluwag na tornilyo nun. Yung kaalala ko, binenta niya, inattempt niya ibenta yung asawa niya. Sabi ng miss niya, bakit bagay ba ako? Bagay ba ako? Ay, sorry, akala ko sofa. Ang laki mo na kasi. Oo. Ay, nako. Sa halip na nakatulong, partner, napasama pa.
Kaya nga alam mo, partner, hindi ko alam, sa amin kasi sa community namin, hindi na, feeling ko, yung barter, di ba, sabi ko nga sa nung kasagsagan ng quarantine, yan yung isa sa mga talagang nag-sustain sa amin, sa akin, sa aming pamilya lalo. Yes, Kasi, yes. ang dami kong gamit sa bahay, napakahilig ko sa gamit, as in. So, madaming no? mga bagay. Oo, ang hilig ko talaga sa gamit. Anong ginagamit? Anong ginagawa mo? Naro-rotate mo ba lahat ng mga damit mo? Nare-reuse mo ba yan? Hindi. Kasi sa sobrang dami ng damit mo, nasaan sila? Nandito, nakatambak. Ang dami nasa loob ng nila. sopa, nasa loob ng rep. Nasa iba't ibang mga lugar, sa ilalim ng kama. Kaya ang kama namin, ang taas na eh. Tumaas na siya ng husto. Nasa Hindi, kisame. yung ganun. So, yung barter, talagang very helpful siya sa akin. Yes, Kasi marami yes. ako mga bagay na nasa loob ng bahay na, lalong-lalo na yung mga pang kids na hindi na ginagamit ng aking kids na napalitan ko ng giniling, napalit ko ng 1 kilo ng baboy, napalit ko ng juice, napalit ko ng ganun. So, sa community namin, feeling ko hindi na siya kasing patok as in nung last year. But I'm not sure if in your communities okay pa din siya. Kasi para sa akin, okay yung barter eh. So, nakakapag-let go ka na ng mga items. Agree. 'Di ba? Napapalitan pa ng mas essential na need mo. At syempre, wag mong palitan yung i-barter yung item mo with another item na itatambak mo na naman sa bahay unless kailangan mo 'yon, 'di ba? Mas maganda kung iba-barter mo dun sa item na gusto mong i-let go ay pagkain kasi yung basic needs. Ganun. Totoo yan. Minsan tinitake for granted natin to, no? Yung kasi actually maya't maya oras-oras every time na mag-open po tayo ng Facebook, nakikita natin yung mga online selling ng mga pre-loved na mga gamit. Kasi totoo yun, ano siya, proven na siya eh. Pag tried, proven and tested na effective siya na talagang source of of income. Yung mga bagay na binebenta ng mga napapanood natin, mga gamit lang din nila sa bahay yun eh. Yung mga bagay na hindi na nila napapakinabangan pero nakatago lang. Ako may tropa akong ganun, yung mga branded, mahilig siya sa mga branded na damit eh. Ngayon, binibenta niya ng 500 each at ang daming kumukuha sa kanya. So sino mag-aakala na hindi na siya masyado lumalabas ng bahay ngayon, na 'di ba nawalan siya ng trabaho pero may extra income pa rin siya. Kasi nga nagsimula siyang tumingin sa loob ng bahay at ang dami diyan sa loob ng bahay ninyo na hindi mo na mapapakinabangan pero pwedeng pakinabangan ng iba na pwede mo rin in return, 'di ba, pagkakitaan. So, Tama. yun, tingin ka lang sa loob ng bahay, madami diyan, 'di ba? Ako meron Correct. hindi naman dito hindi ako nakakita sa loob ng bahay namin. Sa kapitbahay meron, partner, may nakita ako. Ang dami. Oo. Pwede ba 'yun? Itigil mo na yung pagiging magnanakaw mo, ha? Magbago ka na, Sabi ko, partner. dumaan ako nung isang araw, ang dami pwedeng ibenta. Ang dami Pwede pwede ba dito, yun? ang dami. Oo. Ang dami pwede dito, bale, alam na this. Oo. Ay, nako, nakakaloka. Malingat lang sila, maiwan lang nilang isang gabing bukas ang bintana nila, alam na. Nako, sa mga kapitbahay po ni Chuper, ingat-ingat po kayo. Meron pong balak na naman itong partner ko. So yun, maging mas po tayo. Una, parang ilang araw na natin tong pinag-uusapan Pero pagpapaalala po, natanggapin na natin na ito na po yung normal ngayon. Yes. So, wala lang kasi ako kasi tinatamaan din ako sa mga sinasabi ko. Kasi may mga at times iniisip ko na hindi pa ito yung normal, babalik pa tayo sa dati. So hindi muna ako magpo-fully adjust. Kumbaga parang hindi ko muna i-adjust o i-immerse yung sarili ko masyado sa nangyayari ngayon kasi hindi naman ito yung normal. Yes. Pero kasi kapag hindi ka kasi nag-adjust, baka mahuli ka. Tama. Baka tama, mahuli ka, totoo yun. hindi natin, wala tayong assurance kung hanggang kailan nga itong utang na loob na COVID na ite. Diba? Totoo yan. So, kailangan talaga mag-adjust na. Ganun. Baka lang, partner, nasisikipan ka na sa bahay ninyo, bawasan mo, dalhin mo dito, maluwag sa amin. Oo. Ang alin? Magbawas ka ng gamit, maluwag sa bahay namin, baka lang nasisikipan ka na dyan. Suggestion lang. May pang-barter ka ba? Mautak Wala. to, no? Mamimigay lang? Hindi ako papayag. Kasi sa sobrang hilig mo sa damit no? Na parang, oo nga, kasi kung mapapansin nyo si Nicole Yala, mga kaibigan, since di ba mahilig siya mag-OOTD, never siyang nag-ulit talaga ng damit. Kung meron man, paminsan-minsan lang, siguro yung mamahalin o pinaka-favorite niya. Pero parang sa normal na okasyon o sa normal na araw, di ba parang di mo siya mapapansin na nag-ulit siya ng damit. So nasaan yung mga damit na yon? Pero wag ka, partner. Wag ka sinuli namang... mo na sa sampayan ng iba, no? Oo, binalik ko na doon sa kapitbahay namin. Hirap na hirap nga ako, ang dami kong kapitbahay na binalikan.
Pero wag ka, partner. Hindi man ako masyado nag-uulit ng damit. Araw-araw naman ako nag-uulit ng bra. Alam mo, for some reason... Yung baho na damit pero ang baho ng bra, ganun. Oo. For some reason, may mga bra talaga akong hindi ma-let go. Alam mo yung parang hindi ko talaga sila ma-let go kasi gustong-gusto ko talaga sila. Dahil may kakaibang amoy, dahil komportable, dahil may kakaibang kate o ano. Komportable kasi. Kasi kapag ka komportable. bago kasi partner, pag bago na nakakatihan kasi ko kapag ka yung masyadong bago. Ewan ko ba? Anyways. O yun yung mga tips po namin for today ha. So, look inside your house. Ano po yung pwedeng mabenta dyan. Ngayon, kung hindi mabenta, at least alam mo sa sarili mo na subukan mo. Masaya naman yung proseso Masaya naman yung proseso na magpo-post ka. Masaya naman. Kapag ka hindi nabenta, medyo mag-rethink ka rin ng strategy. Baka masyadong mahal. 'Di ba? Baka masyadong mahal Alam mo naman kapag ka-pre-love, dapat mas mura. Oo, ganun. 'Di ba? Yung gamit na damit na yung butas-butas na sa tingin mo may bibili pa ba niya? Naggamit mo ng basahan, wag mo nang ibenta. Masisira yung business mo. Tama. O, ganun. O, so, good luck po Good luck at tingnan maigi. Baka naman pwedeng merong kang pagkakitaan sa loob ng inyong bahay. Okidoki? Salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong araw na ito. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ng iba. Yun. Always your number one. SM Radio Station.